Guys, wala ako sanang planong lumabas ngayon ng bahay. Pero alam nyo na, itong asawa ko gustong lumabas at magbayad lang naman kami ng utang. But anyway, hindi lang utang ang kailangan namin puntahan. Alam nyo na kung anong mga gustong gawin ni Mr. Ay, magbayad tayo sa utang, pero tignan niyo itong sasakyan, bawal manigarilyo. Pero si Mr. talaga, no? Hindi talaga maano yung katigasan ng ulo. Kasi hindi daw niya kayang, ano, di ba may sign na no smoking. Ay, kaloka talaga. Anti-aluminum. Oh, no, aluminum. You can't use aluminum. It's anti-aluminum. What she does, she goes out and buys an aluminum pot. I said, what the heck? I thought you were anti-aluminum. Yeah, why? Well, she bought an aluminum pot to cook in. Oh, I didn't know it was aluminum. I thought it was the same as your other one. No, that's cast iron. This is aluminum. Mom's thing is a cast iron? Cast. Really? That's an old style cast iron, huh? That's because that's what we use in the Philippines, that kind of caldero. It's a good thing you notice it. It's aluminum. Good thing you know, because I or else noticed it from 2 houses away. Aluminum's real easy to tell. It's very shiny. It's very light. It's a dull shine. It's not a shiny. It's not like stainless steel is shiny. Yeah. Aluminum is dull, but it's nice looking. So, tapos na kaming nagbayad ng aming mga kautang-utangan, guys. So, nagpunta na naman dito sa tindahan para uutang na naman. Kasi ang galawan dito sa Amerika is puro utang. Grocery, kain, bayad utang. Grocery, trabaho, kain, bayad utang. Yun yung galawan dito. But anyway, so meron naman talaga siyang gustong bilhin dito is yung chicken niya, no? Gusto talaga niyang bumili dito ng manok na luto na, guys. Kasi sabi na, gusto daw niyang, meron siyang masima-sima. Kapag pauwi na siya galing sa trabaho, kapag gutumin daw siya, kay gustong-gusto niyang kumain, guys, kapag mga ganun, kapag mabuburyo yan, kain ang nasa utak nito. Delikado din ito, guys, kapag lumabas na gutom, kasi para talaga itong may mali. Kapag gutom yan siya, lahat ng makikita gustong bilhin kasi akala niya kakainin niya 1 oras. Sabi ko din sa isip ko, sige dong, deserve mo yan dong, pinagtrabahuan mo, go kain ka lang. Hindi lang 1 container, 2 na dong, kasi nga kulang pa yan. Puro man nahihiya nitong asawa ko. Ay, sabi ko dong, wa na'y nabilin. Gikuha mo na lahat. Lunchtime pa naman ito, mga labs. Ang daming gustong bumibili dito at kumakain. Lalo na yung mga trabahante dito sa gilid-gilid dito na area. Dito sila bumibili. So alam nyo na, guys, nahihiya ako kasi yung mga nagalantaw man, guys. Nagtingin-tingin man sila. Ito pala yung mga pagkain ng mga Amerikano, guys, no? Walang kaanik-anik. But anyway, bumibili na din ako dito ng ating butter. Kasi ang butter namin, guys, ang daming binili ni Tami. Hindi ko mahalungkat sa freezer kasi nasa ilalim, no? So ngayon, sa ngayon, ito lang muna, no? Kukuha tayo kasi talagang nakakapagod kalkal sa basura. Sa freezer namin. Yun siya, guys. Busy siya, no? Busy siya sa shopping niya. What? So, buti na lang, wala masyadong binili itong asawa ko kasi talaga manok pala talaga ang tuyo niya dito, no? So, sabi ko sa kanya, dong, please, ikaw na yung mag-drive sa sasakyan kasi talagang hindi ko na kaya. Ayaw ko talagang mag-drive sa sasakyan na ito. You know? Sabi ko sa kanya, mas gusto ko pa yung sasakyan ni Brenda kasi guys, ito, guys, isuksuk-suksuk man yung yawi. Ayaw ko magsuksuk-suksuk. Gusto ko push to start. Charot kayo sa indemirian. Pero, guys, sinabihan niya ako, spoiled daw ako, guys. Sabi ko, ikaw lang naman yung nag-spoiled, wala nang iba. So, kaya kung spoiled ako, wag ka nang magreklamo doon kasi ikaw yung dahilan kung bakit spoiled si Indemirian. Nabihan akong spoiled, guys, dahil daw sa sasakyan gusto ko yung mga push to start. O, diba? Grabe. At saka tumiting, magwa-warning kapag magwala-wala kas daanan. Nagutom tuloy ako, guys, sa kakahintay kay Tami. Andito siya, nagbayad na naman sa ibang utang. Ito kasi yung dapat naming bayaran, guys, na yung gulong na binili ni Tami, monthly sana niya kasi may discount. Kaso, guys, ilang month na, guys, hindi pa man nila sinindan kami ng bill. So ngayon pinuntahan namin dito na bayaran daw namin na hindi man si Tami pabayarin, guys, kasi gusto daw cash or cheeky, and din ayaw nilang magtanggap ng credit card. So ayaw nila, di iniwan namin. Pagdating namin dito sa bahay, guys, kinakat ko itong kuko ni Misty kasi talagang kailangan ng ikat. At yun, takot talaga sila. So kaya si Misty, na siya, parang takot, na sobrang takot na baka magka-heart attack. So ini-stop ko, guys. Mga 3 kuko lang yung naputol ko talaga kasi delikado mag-heart attack si Misty talaga. Kasi alam nyo, guys, mataba-taba ito. Palagi kasi lang kumakain, guys, dahil sa ama nila. So kaya sabi ko, stop ko na ito para hindi ka ma-heart attack kasi talagang sobrang takot niya, guys. So yun, nag-stop na ako.
Hello mga labadab, so andito po ako sa basement no. So ngayon habang wala si Mr. dito, magkalkal tayo sa mga nalagay niya sa baba, yung mga stock niyang pagkain guys. So naghanap ako dito yung mga hindi pa talaga sira na mga pagkain at malapit na masira. So before expiration, ipadala natin ito sa Pilipinas at habang wala si Mr. dito, gawin na natin. But anyway, okay lang naman sa kanya guys. So ang problema kasi kay Mr. is talagang, alam nyo na, may ano siya na wag ipadala yung mga binibili niya. Pero pag nasira na, sabi niya, ipadala pero kailangan ming bibili ng bago guys. So ano pang gawin guys? So kailangan bibili ng bago no, kasi masira lang naman din ito, yun yung sabi ni Mr. So yun yung pinakaano ko, bakit kasi mahilig talaga siyang magbili no, at kailangan mag-replace ng mga kinukuha ko dito at ipadala. Hindi ko din ito maipadala ito lahat kasi hindi naman kumakain ng pamilya ito, stock naman talaga ito niya sa kanya dito. But anyway, like mga spam kakain sila, mga kape, mga peanut, mga yon, mga ano pa. Tingnan ko lang ito dito mga labs kasi halos kasi nalagay dito ni Tammy is mga pasta, mga canned goods o hindi din kakain yung family ko, rice, hindi pwede kasi akin yung stock. Ang ipadala ko lang dito, ang hinahanap po talaga is yung pancake. I know meron ditong pancake at itong mga syrup at mga honey, hindi din ito pwedeng ipadala kasi si Tammy talagang gamit namin yan. So meron akong nakitang isang pancake dito, ito ipadala ko siya and then bibili na lang din kami para i-replace namin. So, ngayon hindi ito talaga alam ni Tammy na andito ko sa basement at nagkukuha-kuha para ipadala sa Pilipinas. Pero sabihin ko ito sa bukas sa kanya pagdating niya kasi kung gusto niya magpunta sa Beijing, magbili kami ng mga replacement and also additional sa aking ipadala sa Pilipinas kasi may plano talaga akong uuwi guys. At yun. So ito naman, ito yung mga galing sa isang bahay na hindi at walang gagamit. So ba't hindi natin ipadala, magamit din ito ng mama ko. So ito ipadala natin. Ito yung gamit ni Biana na talagang hindi nagamit, hindi na open at wala nang gumagamit nito. So kaya yun, ipadala ko na. Kasi masisira lang dito guys at nakapundo lang sa basement. Pagkatapos ko doon sa loob guys, ito na yung pinaka-final nating paglilinis dito sa labas kasi wala nang dahon yung ating kahoy. At yun. Dagdagan lang natin itong ating dekorasyon sa bahay kasi parang wala talagang, hindi pa tayo kompleto dito no. Finally, nakarating na rin ating order guys, pero bakit open talaga ito, hindi ko mag-gets kung bakit no. Itong iba talagang delivery driver, hindi ko alam kung sila ba yung nag-open or ano kasi usually close po yan dapat at yun.
Sana, buti na lang hindi ninakaw kasi yung iba talaga nanakawin andun sabihin na ano. Pero okay naman dito kung mawala guys kasi pwede naman mag-message doon sa Amazon, no. So, bumili ako ng vacuum. Hindi ko sinabi sa kanya. Pero, dahil isa po yung Amazon namin, sabi ko, wag mong tignan. Yun. Nag-order ako. So, cordless po ito kasi para naman ito sa akin para hindi na ako mahirapan pang maguyod-guyod ng mga wire, no? So, ito yung in-order ni Tami, oh. Ang gandang bag. Laptop bag. Ang ganda. Look. So, i-try natin i-unbox itong ating biniling product. Easy. Okay. Brush. So, ito na, tinatry ko na ito siya mga love. Maganda naman pala talaga. Hindi na kailangan ng wire kasi nga cordless siya. At yun, hindi na ako mahirapan kasi every morning guys, nakikita ko talaga yung buhok. At saka sobrang irritable ako sa umaga kasi, you know, kapag mirong araw na papasok sa bahay, makikita mo talaga yung mga buhok. Alam nyo naman yun, itong ating floor is wood at saka sobrang shiny pa guys. Yung buhok talaga maglutaw-lutaw, maglupad-lupad yun. So anyway, so okay naman siya. Nakita na ni Tami po ito. At yun, okay naman sa kanya. Nagustuhan naman niya. Anyway, thank you for watching.